Oh, hey! Good afternoon. Today is October na yun na. October 7, 2025. Time check Budoy as of the moment 5:30 in the afternoon. So adi kita yun dito Barangay Solano Junction na kundiin makikita ni may din mga parishioners mga saka din hatong dapit tanawan may tungod good man nga anakon kanina nasumat nga pagbisita nganhi kinusa nga an Our Lady of the Assumption maasin titular saint. Oo, amay ang mahal na patrona hiton maasin. So ani kita din niya na kaya mata po naglibot ko nini nga patrona ngan tikang pa inihira amay burunggan. Oo, baga diri kita baga nakakompa kung anong nga oras maabot kataliwan pag abot nga nitong patrona magkakadahin prosesyon. Oo man pinigod mo yan kasumpay niyang pag tiyanan rosary month. Nagapil kita yun basta sugad sugad din yung mga kuwan kaya ibis lagi ito baga ano pa man magiging kakaluyang kaya kita yung mga santo nga talon ito nyo bisan titibig nagapil kita at mga religious activities. Ay adi na. Oo adi na mahamot ay kadre na may ligid ay sumangko. On this day we
Rabbit Street, ano?
ano. So anito dyan na ito na mahal na patrona nga bumisita. Tikang ano ha, maasin. So baga may deton didi pagdudumaraon nga vigil. Pero abierto lang ni kutob alas 10. Buwas lang dito na aga may adaliwat aurora alas 4:30 ngan alas 6 may damisa ngan matik ang naliwat iton vigil alas 7 kutob alas 12. Kaya ano pagkalauna malakatin may dalotin nilalakton pero di kita maram kung masingayin buwas kita yung masasayod salit itong pagkamaruriago no pagbisita pagkadi ano adi naton mahal na patron na iton maasin tala ano man sa karon talanay ha again this been your friend from another stars siyempre ako mapabili lagi na mayukbo ako ay musang kay Tonyo good night sweet dreams mama chup chup bulan ng budoy bulan hindi rin yung bulan ati taloyo okay